evening. Mama is going to Pichu. Goes ka Mama? Pichu. Where Mama going? Mama go Pichu. Pichu. Mommy gonna go to Pichu. Pichu. cinema. Cinema. Yeah, I'm gonna watch movie with my friends. The movie is, I forgot the title. I think Magic Mike. Magic Mike, the Last Dance. Or something. Bye, daddings. I don't want it to leave. You don't want me to leave. And now we be back. What? My sister is happy, but she don't want you to leave. She don't want. She. She wants mom. Yeah. So it's weekend. Bye, manin. Bye bye. Kosa deg. Tak. Guys, nanamig sini premiere man so na ay mga goodies unsa kay sud ani. Charot. Kuan agork. Hi, vlog. Ngayon ka vlog ka. Ay nabali ka. Pinakauna. 17 ug 18 man siguro to ti. Og 19. Daghan ka jud tao, guys. Puno ang sinihan. Mura naman tagwak ko. So hi guys, come home from cinema. Daming tao guys, daming mga babae. Tapos may ano kami, natanggap kami na kasi premiere nga. So ito yung laman. Truffles chocolate. French cacao. And then I have even tone and brightening. Ano na sa loob. Hindi ko alam para saan to. Inklara og trigger of bebaring up na vin. Yeah, you're right, Krok. Pang ano pala to guys, takip ng wine. And then hard chocolate for the Valentine's maybe. When is the Valentine? It's finished? Ella? Tuesday, I think. Oh yeah. Yeah. And why is this down? Bumaba, umihi. Tapos dito na tulog. So it was fun. And yeah, it's a lot of people watching. What are you watching? Ekstreme samlere. Okay. Syns du deg? Sykasamlere? Ja. Oh yeah. Hoarder? Ja. Hoarder buried alive? Yeah. Hi guys! Good morning! Happy weekend! It's Saturday! It's Sparky Dad. And we're going to... No one answer? Ay, kasama. Don't say it. Don't say it. We're going shopping. Shopping? No. Ay, kasama. Bibili kami ng ano guys. What is hula po? English na. Happy. Shelves? Shelves? I'm happy now. På en måte. Para paglagyan ng mga gamit guys na ilalagay namin sa basement, yung mga tinanggal natin sa kusina para hindi na siya masyadong magulo. So we're gonna buy it today and then we're gonna shop some flowers for Bianan, for mother-in-law. It's Mother's Day tomorrow. So yes, gagawin natin today kasi bukas close na yung mga tindahan pag Sunday. Pero yung flower shop, may mga bukas naman yung mga flower shop. Bili na lang tayo today kasi bukas may magpapaayos tayo ng buhok. So bumalik ang ating sisi, mag-aayos ng buhok. So kaming dalawa ni Elinita magpapaayos ng buhok. So, and the driver is complaining because it's already 10 o'clock in the morning and we do nothing. Oh, 11. And we still have nothing to Show for. kasada. Nothing to show for. Tapos magpupunta ng tindahan, take time din mga few hours or isang oras or more. So yes.
yan ang ating microwave. Dito yung tapunan ng mga lumang machine. Hindi pa yan sira, guys. Bye bye. Bye, micro. Hindi pa yan sira, pero matagal na yan. Malaki kasi. So yung microwave, guys, ano na daw yan? Magkasing edad namin. Kasi ano na siya, old na micro. Malaki kasi. Gumagana pa naman, pero malaki. Para pinalitan namin. Mura lang naman yung pinalit. 500 lang. Maliit siya. So, may space tayo. Paglagyan. So, yeah. So guys, nakauwi na tayo. So bumili tayo ng ang ganda ng bouquet para kay Bianan, guys. Yan. So that's for the Mother's Day. Saka yung yung food sa flowers. So lagay muna natin sa balde na may tubig. Kasi bukas pa. Bukas. Tapos bumili ako ng si Chetel pala yung bumili nito. So it's cup. Pang kape. So yung siya may farmer, it's grandma like from the father side, and then mama. So dalawang cup yung bigay natin. At saka yung bulaklak. Yeah. So ako walang flowers. Yung hindi nga ako sa flowers, pero nung nakita ko yan ang ganda kasi. Pero wala, hindi na tayo magpa-flowers. So bukas, yung magpapariban tayo. So yun na lang yung ating yung Mother's Day gift. So yun na yung si Chitil. Binigyan na. May kasi siya cash. So, yeah. So yun ang ating Mother's Day gift. Saka Valentine's, so wala na. So guys, kasi yung February kasi yung parang anniversary namin. Tapos Mother's Day. Tapos Valentine's. So, isa na lang. So yung nung sa anniversary namin, so may perfume ako bago, yung Chanel na EU Tendre, or hindi ko alam kung paano basahin, at saka yung Hermes na Chanel din. Chanel, yeah. So yeah, so wala na tayong sa Mother's Day. Sa Valentine's, so enough na yun. Pero gumastos din kami ng medyo magastos today kasi bumili kami ng bagong lights. So tatanggalin natin yung lights natin kasi sira na siya. Tapos ayaw ko na yung mga mga bling pag sa kusina kasi yung fat ba pag nagluluto ka ng oil, iwan ko parang umaakit kasi yung sticky, yung mga may alikabok tapos sticky. So mahirap siyang linisin, kailangan tanggalin isa-isa. Tapos yan, hindi na siya maganda. So bumili kami yung yung simple na round na light na malaki para maganda yung lighting natin sa kitchen, guys, pag nagba-vlog tayo. So yun, so 995 niyo. So 5 crowns na lang para mag 1,000. So yeah, mahal. Tapos nag-change nga kami ng yung ito lang siya. 900 din to. Tapos papalitan din namin yung sa bathroom kasi nasira yung yung water crane or anong tawag niyan. Yung parang ganito pero pang bathroom, yung maliit lang ba. So bumili. So yeah, nasa 300 din yon. Tsaka bumili ng yung sasabitan ng tuwalya ba sa bathroom kasi sira na rin. So yan. Pira na naman. Tsaka yung lagayan nga ng ng mga machine natin, kitchen machine na ilalagay natin sa basement. So yun, din yun. Malapit din mag 1,000 yung shelves na binili. So parang gumastos yata ng mga 3,000 today sa mga ganon-ganon lang na mga gamit. Pero kailangan naman siya, guys. Kasi sira nga. Tapos yung shelves kailangan din natin para may mapaglagyan tayo ng mga gamit. So yun lang yung ang hirap magba-vlog. Sana ako na nasa tindahan, pero ang hirap, guys, wag mga bata kasi hindi nakikinig yan. Tumatakbo-takbo tapos kung ano-anong kinukuha. So ang hirap. Kaya hindi ako nagba-vlog, nasi-stress ako pag nasa tindahan pag kasama yung dalawa. Diyos ko, Lord. Kaya looking forward ako na maiwan sila ba sila sa bahay. Kasi nakaka-stress magdadalhin mo tapos may titingnan ka kasi ang galing din nilang namumulot, no? So yeah. So yun lang. Tapos nakalimutan namin yung pagbili ng gift para sa pamangkin ni asawa ni Chetin. Kasi magbe-birthday bukas. So sana matapos yung ribbon natin ng maaga kasi alas 4 yung party doon. So sana matapos tayo para makasama ako. Pag hindi, so sila na lang muna. Kasi dapat sana magwo-work din naman sana ako pag that day.
Kaso wala yung pasyente natin. So, yeah, libre tayo. So, ginagrab ko na lang yung bukas kasi maghihintay pa sa 26. Pag ano, hindi mariban bukas kasi next Sunday pupunta kami ng Sauda. Doon kami mag-ski daw sila. Mag-skiing or ski ba yung sa English? Hindi ko alam. Yeah, I think ski yata. Kasi she naman yan dito. So, yeah. Pupunta kaming Sauda. Kasi nga, parang sale siya guys. Tag 50 kroner per person. Pag nag-ski. Pero one day tour lang. Nagsiski ka doon. So, yeah. Sa Haugaland Craft yung electricity dito ba? Parang ano siya. Yung member discount or anong tawag niya. For deal yung tawag nila dito. So yeah. Pero sa Saturday, aalis si Chitil. Mag-ski din sila sa Roldal. So yung sa ibang ski center din yun. Kasi 18 saka 19. So ang sa 18 sa Roldal, tapos sa Sauda, yung Sauda medyo malapit-lapit. Ang hirap kasi guys kasi electric yung car namin. So pag malayo yung malamig pag nagdadrive kasi hindi ka pwedeng gumamit ng pang-warm sa sasakyan kasi nga pag wina-warm mo siya so ang bilis maubos ng kuryente. Kaya yun. So plano din namin bumili ng isang sasakyan na yung normal na gas yung kasi kailangan natin pag nagtrabaho ako so kailangan ng sasakyan pag may mga yung mga bata lakad walang magamit. What's wrong with your face? So, alis na yata ako ulit. Bibili ng regalo. Nakalimutan namin. Ay, nako. Wow! Si Andrea yung nag-assemble ng yung plastic na shelves namin na binili. Tapos yung isa, yung malapit mag 1,000. So, ano yun guys? Parang metal. Tsaka may plates sa yung parang kahoy na. Hindi naman siya kahoy. Ano ba yan? Yung parang kapamilya sa plywood or something. Pero mas harder. Wow! So guys, i-clean up natin ang loob nito kasi papalitan nga ni Chetin. Yan. Nasira. Ito na. So, tinapon na yata niya yung pang ganun ba. So, papalitan ng bago. So, tatanggalin natin lahat kasi may tubo yan sa loob. Du hast den Presangin na. Presangin? Ja? Ay, ito presangin. Ja, fint. Ikke vis. Vart kör vi? Är det imorgon? Nej, jag ska inte visa. Det är video. Yeah, it's nice lighting. Maganda na yung lighting sa picture guys. Ang mga wailingaw. Sana naman yung mura namang na horror. Pero sa tinaod lang, nakurat ko ano yung pag-edit. Clarix ng mga bata. Yung mga abat. Paint sila ang nawong. Stila. Video pa. Morning! Nakaligo na tayo guys kasi magpapaayos tayo ng buhok. Paparban. Good morning. It's Mother's Day today. Let's go. And they're preparing breakfast for me. Let's go. Let's go. And then they give me gifts. Ako na ako for bagya. Ako na ako for bagya. Okay. Ako na ako for bagya sa mama. Hi guys. Okay. Mama. Dukakan up na Visa. ito. So may guys, may pa-card sila guys. Drawing. From Alicia and then from Andrea. Sintak na da. Tama plaka na no. Yeah. Nasa agdadaop na dero. Uy, hindi pero ka. Katero ka siya, tara ka. Pappa, tack för jula. Jo. Uy, Och känn Fluffy. toffla. Känn Fluffy. Uy, so Jag kan cute. visa. Huh? Visa. Chelsea blooms. Jag kan visa. Foot cream. Uy, so cute. To sintak.
Can I go up notebooks? Yeah. Jag tänker kanske inte öppna den. Vad kan det göra? Är det choklada? Yeah. Yeah. You see the shape? Yeah. Oj, my favorite. Kan vänta, kanske Wow. mamma inte vill dricka något. Wow. Bocca. It's our breakfast. Big bocca bocca. Are you so du är ready for kamera? Jollabi. Oj, så fint. Tusen tack. Tusen tack. Varsågod. Nani. Nani. So Så fluffy. flinka där. Och så lagar du frukost till mig. Wow. Så Nani. fint. Nami. Ja. Ikke hålla på längre. Han kan snacka. Spisa på till mamma ska chura. Ah! Mamma ska bara hämta det så ska fixa hora till mamma. Okay, let's eat breakfast guys. It's cool. Vad är yxa? Det är för det visst du ska ha liksom sån. Ja. It looks like it's real. It's a lot. Alla det visst du ska ta det. I copy. I want to drink cola. Coca-Cola. Oh no, it's no plats. Oh no. No glass. It's no class. It's not enough space. It's not enough space. Vad tyckte du? Vill du ha yoghurt och andra? Alicia, vem fan kan du ta lite? Hey, you can say something. Leave it. Det kan du dela med mamma sen. Ta. Och den visar. So I have extra cup guys. Hada, drive muna ako guys. Pipick upin natin yung mag-re-reban ng ating buhok. Kasi bumabalik na yung sa top niyan. Kulot na siya. Okay. See you guys. Bye-bye. Bye. Eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. Naiiba din yung mukha, no? Gwapa na si madam. Hindi na nito uhang, walang pira. Wala nang maniwala na walang pira ba? Nag-apaw-apaw. Nahirapan na nga akong paano gastusin. Sana all. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and Guys, pasensya na sa mga mga gubot-gubot ano yun. Kalat. Makalat. Ayan. Sige, gusto mo ng sausawan? May pinakurat ako saka sige na, kain na kayo. So hi guys. So, kastikyo. Unsa pa mo tag midget ana ron? Ha? Oh. Tara, nami anak buhok o. Ito pa. Parang ito may isang buhok. Matapang daw. Yung mama ko ba nagkatulong sa Cebu. Tapos yung mama ko makapal din yung buhok ba tapos itim. Tapos hindi kulot siya pero hindi buhaghag kagaya sa akin. Yung kulot na maganda pagka-wave ba. Oo. Pinaputulan ng amo niya kasi mahaba tapos pinakulayan niya ta kasi ano daw parang sayang sa mga isa guys. Matapang daw tingnan. Ayo. Matapang daw tingnan. Gosok. Sa init. Katugon ko. Inaantok talaga.
5 oras lang tulog ko eh. Sa'yo na ilang oras. 6 ata. Nanood kasi ako ng Alchemy of Soul. Tapos Tulog iniisip lagi. ko Oo, kapag- alam ko yan. Hindi ko pa naumpisan yan. Mga adik. Sabi niya, ante, panuorin mo to sigurado iiyak kayo. Mga pamangkin ko ba sabi ko, bigyan nyo na ako na para hindi na ako maghanap. Yung mga napanood nyo na talaga siguradong magugustuhan ko. Kaya papasa na lang nila pag napanood na nila. Ante, sabi na yung may pamangkin ako kung video pa din. Promise, ang ganda nito. Hindi ko pa naumpisan yan. Nakapila na yan. So, nakapila na yung mga 16 episode yata Yeah, yung 16. first. Tapos yung pangalawang season, 10 na lang. So last na next week. Next Saturday. Eh, iniisip ko kung ano nang mangyayari sa sunod ba? To fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. ay, nung biglaan, mas natuloy yung lakad namin. Kaya nga, Bagyo kami. unplanned is the best plan man daw. Yung anak namin, magkakasama ba sa... Hindi naman sila magkakabatch. Yung nagkilala lang sa, ano, sa tambay-tambayan sa school. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Halos namumulalam. Kaya nga. $50. Ah. Magalihan, video ka? Bro, tapos na guys. Pampering ourselves. Mother's Day treat. Diba? Charot na Christine Reyes na ang kaupan na mauwaw na tani. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nebo Family Vlog. Be safe everyone. Bye.